Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Tinawag nga ni Joy itong si Zoe dahil may ipabigay daw ito nagmula sa kanyang pasyente. At nagtanong naman itong si Zoe kung kanino galing at ibinigay nga yung note na hawak nga dito ni Joy at ice cream nga ang naglalaman doon sa isang pouch na bitbit -bit naman ni Joy at nang binasa nga dito ni Zoe ay nagulat ito at sinasabing yak dahil galing pala ito kay Dax ang nasabing ice cream at dito naman na sinabi ni Joy dito kay Zoe na sayang naman daw kung itatapon niya kaya hiningi na lamang ito ni Joy at siya na lamang daw kakain at maya-maya nga nang makaalis itong si Joy, dito naman biglang dumating itong si Justin. At nagtataka nga ito na kung bakit tila lapitin daw ng mga kriminal itong si Zoe. At ang una na nga dito, itong kanyang ina na si Moira at itong si Carlos at ito namang si Dax. At tila naiirita nga itong si Zoe at pinagbibigyan lamang daw niya ang pakikipagplastikan ni Justin sa kanya nung ito'y comfort ni dalawa itong si Annalyn dahil sinabi ni Joy ni ni si Joey dito kay Justin na naintindihan daw niya ang nararamdaman ngayon ni Annalyn dahil nagkalayo nga sila ng kanyang ina na si Moira. At dito na sumagot si Justin kay Zoe na wag daw ikokumpara ang ina nila dito sa ina ni Zoe dahil ang kanyang ina ay isang kriminal. At ipinagtatanggol naman ni Zoe ang kanyang ina na si Moira hanggang sa nagkainitan na nga ang pagtatalo ng dalawang ito. Samantala, tuloy na tuloy pa rin ang pananawagan dito ni Annalyn dahil hindi na nga raw niya alam ang kanyang gagawin dahil nakausap nga nila itong pulis at hindi daw pwede na maglabas sila ng arrest warrant dito kay Carlos dahil hindi pa daw mabigat itong kasong isinampa dito sa kanya at wala pang Nakitang ebidensya dito kay Irene at hindi pa nga ito na autopsy. At dito nahirapan itong sina Analin at RJ na palalabasin sa lungga itong si Carlos. At agad naman nakaisip ng paraan itong si Javier upang makatulong at mananawagan basta't 'wag lang daw babanggitin ni Analin na kinidnap nga daw ni Carlos ang kanyang ina nang sa ganon ay hindi masasampahan ng kaso itong si Annalyn. Kaya agad naman na ipinakita labang ni Annalyn ang larawan dito ng kanyang ina na nagsasabi na kung sino man ang nakakilala nito ay mapagbigay alam sa kanya at kontakin ito dahil nag-aalala na nga itong si Annalyn sa hindi nga uh, matawagan niya ang kanyang ina at lalo pat kasama nga itong si Carlos Benitez. At maya-maya naman ang kasunod dito naman sa Apex Hospital at nagbigay nga ng pa Pananawagan itong si Giselle at RJ na sana mayroon magbigay sa kanila na kung nasaan man at naroon itong si Nalinette at Carlos dahil ilang araw na nga daw itong hindi nagpaparamdam sa kanila at hindi daw matawagan itong kanilang cellphone. At dito biglang dumating si Harry at nagwala at itinuturo itong si Annaline na kung bakit palagi na lamang daw sinisiraan itong si Carlos sa lahat, lalo pat, kinakailangan ba daw nila di, dapat gawin na ipapahiya daw nila ang kanyang ama na si Carlos Binetes At tila dito nga biglang nahilo itong si Harry at agad naman na nirescue siya ng mga doktors. At maya maya, sinabi ni Chang Susan na ano pa bang pwede nilang gawin upang malaman na nga nila kung nasaan na daw itong si Lynette. At wala ba daw itong ibang anak si Carlos o kamag-anak o asawa dahil Mangluloko nga ito at dito nga naisip ni Dr. Lendon Javier na baka may alam itong si Zoe kaya agad na kinausap si Zoe at wala silang kaalam-alam na nasa paligid lamang itong si Justin na nakikinig sa kanilang pinag-usapan at nagulat ito sa nalaman tungkol kay Zoe at Carlos. Yan lang po at marami pong salamat. Bye-bye!